Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo. Sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan. May aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong ZALDY ko. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isa katuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong ZALDY ko maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko. Sarong pa rin na pagkahapon mga ka-aksyon. Aldaw kita ngunyanin Martes, petsa 17 na kan bulan kan Agosto, taong 2021. Kami an sa indong makakairiba, daing iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Ako man po ang sa indong lingkod mga tugang mga kabarangay ang nag-iisang Mr. Siram ng Bayan, Joshua Martinez, masiram na hapon mga kababayan sa bilog na Bicolanja. Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, ang programang inihatod sa indo kan ako Bicol Partylist. Ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Ora Mismo! Maray na pagkahapon mga ka-aksyon, live kitang nadadangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi as in 88.7 Radyo Oragon Birak Catanduanes. Masiram na hapon sa gabos na mga may Facebook, sa gabos na nakaantabay na, nakatutok na sa Facebook page kan Action Co Center, Facebook page kan Ako Bicol Partylist, sa Facebook page ni Congressman ZALDY ko, Facebook page kan Action Co Online TV. Pwede na kamong mag-comment, pwede na kamong mag-share, mag-suggest, mga reaksyon, opinion, mga inagrangay nindo. Ninhuli! Tam programang ini para sa indo mga Bicolano, gabos na mga sa iling nindo. May magiginibo ang Ako Bicol Partylist, may magiginibo ang Action Co Center, may magiginibo si Congressman ZALDY ko. Ipaabot nindo, mababasa mi digdi sa programa. Ayan, shout out muna partner sa 1,470 viewers. Siyempre, partner, di dumaugma ako ngunya. Malipot-lipotan pa nun partner, Bakong masyadong mauran-uran sa mainit luwas. sa luwas. Pagkatapos, ang maugma ako ngunya dahil Nag-ura, nag-iinit. may nadiscovery ako na bago kong pagkakabalahan. Anong discovery yan partner? Itong kuan, mapatrain ako mag-parkour. Kay Mark, nata na naman, gagamitin mo na naman sa ibang paagi. Day ma'am, pagayon Kamang-kamang. Mark, no rin mo ako ma-start bilang ika ang coach ko sa parkour. Nag-ano ninja yan si Mark partner. Kaya, Pero kaya mo ang mga suit ni Mark. day daw partner ang itsura ko pag nag-power na ako pag-parkour. Garo baga so urig na isinalya sa Pwede partner, slaughterhouse. yan, pwede. So urig na isinalya. Sa'yo mo yan partner parkour, Ali, parkour. tuwad-tuwad partner. Mark, katuruan mo ako mag-parkour ha? Magkatuwad-tuwad ka Praktisan man. tayo ni medyo may mga lugar digdi sa Embarcadero compound na day masyadong tao. Diyan kita. Ayan. Duman Iba ta sa may so- helipad, partner. Iba ta so manager kan
Embarkadero. ko. So, may mani. Dahil naman madagit sa kuya. Ay, happy birthday muna sa mga nag-celebrar ko niyang gansa ng kumpleanyo. Ma'am Eva Grahida ka na Provincial Social Welfare and Development. Happy birthday tabi, Ma'am Eva. Yan, masiram na pagkahapon. Oh, yan, partner. kay- Garo pa yan, sila yan. Pang! Madam Eva Grahida, happy birthday. Ayan. Uyugon mo yan. Oh, lapel mo da, partner. Pakiayos, naipit. Uyugon mo yan. Dahil pa nga niya, ako nagpupun mag-parkour, naipit na. Oh, partner, nasa ibong na Hello. linya. Ano ba Yeah. pag-uurlayan tango niyan, partner? Ayos na. Ayos na? Ayos. Oh, ayan. Sige, partner. Takasuod ma, partner. Nagpuo na itong remote enrollment kang Department of Education. Kaya, partner, kung kumusta ang tango niyan, ang implementasyon kay ni digdi sa Bicol Region. Kaya kaibahan ta sa ibong na linya si Ma'am May Humamil, ang tagapagtarang partner kang Department of Education Bicol. Maray na pagkahapon, Ma'am May. Good afternoon, Ma'am Rems and Sir Joshua, and of course, sa inyong mga followers and audience. Good afternoon po sa Gabos. Basta kami tabi, Ma'am May, followers mo kami. Masiram na hapon sa imo, Ma'am May, and kumusta dyan kay Sir Mark Kevin Aroco? Kaibahan ko partner ka subago, Yeah. nagilingan kami ni Pading Kevin. Sabi ni Pading Kevin, purti yun ngayon, madi, set up rin doon sa indong studio. 'Di ba? Kaya, Mamay, minsan, gibahon mo man digdi o si Pading Kevin, tanganing mailing niya kung sutunay talagang sitwasyon Yeah. digdi, tanailing niya sa nada sa TV. Yan, oo. Mamay, kumusta tabi ang remote enrollment na nagpuon tabi ka? Ano po na? Irinrula na? Oo. Mapa-enroll Yes. ka, partner. Parkour man Opo, eh. Yes, ma'am. nasa ikaduhang aldaw na po kita kang remote enrollment So, hindi po maglalawig until September 13. August 16 to September 13, iyo po iyan ang tinalaan na window or panahon para sa enrollment for all public schools sa basic education. Pakipaliwanag lang, Ma'am May. Ano pag sinabi mong remote enrollment, ano yan? Anong pagkakaiba kaya? Opo, remote enrollment meaning unlike before, kang day pang pandemic, no? Kang mayo pa kita nga piga lalabanan na pandemya. Sa na mismong physical eskwelahan. na nagduduman. Ah, Yes, sa kanday mismong pang pandemya, eskwelahan. mano-mano. Kanday Yes. pang Ganyan, remote na. pandemya, mamay kanday pang pandemya, Opo. kung saan talaga so eskwelahan na duman naka-enroll or dating nagkaklase ang estudyante, duman girare mapa-enroll. Ngunyan, may mga Yes. designated places ka mo kung saan na pwede. Yes, tama po yan. And pwedeng dibuon ining online through technology or by any other means or platform, social media, email. Pwede rin naman na may sa mga designated Pwede man, kiosks, Ma'am enrollment May, kiosks na or booth. Pwede man, Ma'am May, mag-enroll na mag-video call? Pwede man provided na wala. makukuha kang teachers ang information. Ang kaipuhan kasi itong pig-upload ng modified learner enrollment survey form. Kaipuhan itong malagyan ng mga information. Oo. So, Nagigiulok lang ako, iyan mo mamay. yan. Mamay, Opo. nagigiulok lang ako kay partner. Kada ako na-request si partner. Dahil gabos nga dapat gabos na mga esfuerzos, gabos na paagi magamit ha. Pwedeng mag-email, pwedeng siguro sa Viber, Actually, pati pag video call. Kung di ako i-video nasasala- call mo ang class advisor mo. Halimbawa, grade 1 ka. Teacher, video call ka mo. Abang Ikaw na mag-enroll sa kuya. Arog lang yeah. kayan. O ni si mama, pigtutugutan na ako. Arog kayan. At least talaga ngunyan kakaiba na. Ako, ibang-iba na talaga ngunyan. Iyo na ini ang new normal, mame. Kung di ako nasasala, ma'am, may igwaning mga certain link ang pigtataw ang sarong eskwelahan. Tapos tig-send sa mga estudyante mula sa magurang. Then iyo ito ang magurang ang ma-input kung anong mga LRN, kung ano ang mga code kan mga estudyante. Arog tabi ka ta, May. Magayon ako Tama nga, po. ma'am, may nagayunan ako kan set up ngunyan na nakalipas. Ta dati, so, aki ko na kwan, may absent kan face-to-face pa. Pero kang kwan na lugod, online class na. Dahil absent so aki ko. Perfect attendance. Kunpiraan. School calendar. School number of days. School number of days sa bilog na school year. Kumplito. Perfect attendance, Perfect sinunoy. attendance. So, Very good talaga. So gusto mo na sa narog kan, oh, partner? takan medyo kan face-to-face. Pag nalamaw, medyo siyempre, nakabot. Oo. So ngunyan, okay yan sa imong Okay. setup. Yun na. Oo. Ano parang
ano mo na partner, na ako mo nang setup Tapos na ro medyo gani. tipid-tipid pa sa mga balon Sa pag-recess. Dahil na mamamasay sa tricycle. Dahil ka nang aato doon. Basta ang importante, may 1.5 kapag due date na kan internet. Ayos na. Pangbayad. Oo. Ma'am May Tabi, ngunyan baga, yaong pagraray kita sa new normal. So sa intabing aspeto, medyo challenging ang part sa Department of Education. Well, still ang challenge na nahiling sa even kang last school year, of course yung connectivity ta. So magkapirang factors iyan kasi may mga lugar kita na medyo daipa or maluya pa ang connectivity ta sa internet. So saro iyan and pangduwa yung capacity kan mga families naman na makapag-maintain ning kumbaga makaigwa ki link, regular link sa digital world. Aram na po nato na minsan kay puhan ta mag-text or mag-call or gamit ki digital tools and gadgets. Minsan may mga parents pa man kita na dahil nga ni kita ngunyan, economically challenged man kita, ang iba, let's accept the fact na may mga din na pamilya nila walang kakayanan kayan. So saro iyan sa challenge naman ngunyan, and even ngunyan sa enrollment, we acknowledge that. Kaya nga ni po, although pigkaapot ang remote enrollment, pwedeng online, pwedeng digital or different platforms na gagamit sa social media, piga-allow taman po na physical na pag-submit. Pwede din ang pag-enroll na physical. Yes po. Mamay, hanggang noarin po ang nakatalaan na aldaw kang enrollment na sa mga public school? From August 16 to September 13. So, Bernardo, September huwag na 13, kay Ma'am May sinabi ka inutro ko lang. ikatalaga Inutro ko lang. Hanggang September 13. 13. Nga alimbawa, ma'am, dahil sa kadipisilan baga, medyo may mga nadi-displace pa kitang mga kabarangay, nakalampas so September 13 na dahil naka-enroll, pero gustong mag-eskwela, gustong umabol, pwede pang akomodaron yan? pwede pa naman po iyan i-accommodate. Late enrollees ang provided napuntahan. na hindi naman very late. Halimbawa nga na last day is September 13. Siguro by first week of October, pwede pa po Pwede yan pa, i-accept. ayun. Opo. Ang ano naman natin is maging considerate kita. Ang nasa policy kasi kang DepEd, ang sarong learner pwede pang maka-enroll provided na ang remaining school days na lalaugan niya is hindi bababa sa 80% kang school days. Ayun. So for this school year, we have 209, I think, kung hindi ako nagkakamali, 209 school days. So at least 80% kayan, dahil magbaba sa 80% kayan, makapag-report or malaugan kang learner ta. So ibig sabihin, ang tawa na close kitang enrollment September 13, medyo na late ning 1 week or 2 weeks, pwede pa po yan Pwede pa. i-access. Mamay September 13, ang pagsasabi mo tabing last day of enrollment. So, arin tabi ang first day of classes, tapos ano tabi ito mga additional measures, antas tabi na magbuon ang klase ngunyan tabing school year? Opo, ang in-approve ni President Duterte is September 13. So, September 13 din po ang first day of classes for school year 2021-2022. And the same po, dahil nasa pandemic pa kita, ang mga personnel na Naputol partner. Oh. So, ibig sabihin partner, ang pinaka-last kang enrollment is 13, iyon naman supuon First kang day of klase. classes. Oh. Okay. At least maliwanag yan. Mamay, naputol tabi kita sa linya. Yes, opo. Still, enforce po ang pagsunod kang IATF protocol. So, itong mga DepEd personnel and teachers na ma-report sa mga eskwelahan during the start of the school year, kay puhan magsunod pa magiraray sa health protocol. So, ang requirement na dapat pirming may face mask, nag-observe ng social distancing, ang school malinig, safe, yan po ang mga dapat na measures na yaon na maiiligtas sa mga eskwelahan. Although wala pang face-to-face, dahil pa inipiga-approve ni President na magkaigwa kitang face-to-face,
But still, we have to follow yung mga protocol po. Opo. Mamay, aram ko tabi, ngunya na panahon, mas naka-online, uso pa man girarayaon pa man girara ining programa na Brigada Eskwela. Makiki-update lang tabi kami, Mamay, and uso din ngunyan tabi, Mamay, ang GCash. Pag-abot tabi sa Brigada Eskwela donation. Igwa bang mandato ang Department of Education kung hanggang pirasa na? Or may limitation ba kung hanggang pirasa ng amount ang pwede tabi na idonar kan sarong magurang sa paagi kang Brigada Eskwela? Actually, Ma'am Rem, ang Brigada Eskwela is is an annual program kang DepEd na base na din sa sarong batas na pigaalaw ang DepEd na mag-conduct. So, ang Brigada Eskwela is from August 3 to September 30, 2021. Bayanihan sa paaralan. And ini po, ang purpose kay ni is still mapakusog sa ang partnership, ang mga engagement ang convergence sa communities, sa mga stakeholders sa parents and sa mga learners. Parang sa nung collaborative effort ini tangaling ma-address ang mga needs, lalo-lalo na sa paglaban sa pandemya. So for this year, ang Brigada Eskwela, still, kagaya kang dati, we accept donations. Voluntary lang po ang Brigada Eskwela. Walang compulsory dito, hindi ito mandatory. We accept donations in mas magayon po na in kind. Pwedeng oras, materials, services. Snakan. Pero Snakan. yes, pwedeng mga araw po yan. And all these are properly accounted for kasatuyang Brigada Eskwela coordinator sa mga schools. Now, may mga partners kita na mas muyanindang magbigay ng financial aid. Although, di man dinidiscourage ang DepEd, pero Basta properly accounted. Yes po. Kung magbibigay ng financial aid or ng cash assistance, dito Alibawa ika partner. Alibawa ini mami si partner Remy. Gusto niya magdonar ki 1 million sa Brigada Eskwela. Ano? Sasayumahan niyang kan eskwelahan? Yan po, it will be gladly accepted. Pero dapat may Halimbawa, bid of donation. May bid of donation po dapat iyan. Para ma-record iyan kang eskwelahan, mai-account po iyan. So, everything should be properly accounted for. Ang oras, ang servisyo, may mga equivalent iyan na monetary equivalent para mailing ta ang extent kang pag nag-compute na, nag-account na, may mga na presyo kumbaga. In fairness naman, partner, sa mga maestra, talagang nakabugtak man, naka-itemize kung ini ba in kind or in cash. Duman mo man sa cash, talagang nailing mo properly accounted. Ara mo, ang mga teacher ta, labi-labi nga ni ang kuyang kaan serbisyo sa kwanta. Nag-uli na sarong, nagpiprepare na naman kang para sa aga. Kaya tabangan ta ang mga teacher ta. Kung may mga programa sa eskwelahan, brigada, eskwela, tabangan ta. Kung may mga experience man Kunday kang pangdunar, magdumang ka, magtabang ka, magliling. May mga magurang man, may mga experience talaga, partner, na may mga nagkaperang paratog doon na talagang igwa man na ginigibong data maarapan. Pero, in general, mostly, na maestra, okay man. So para tukdo mi kay ito na medyo mahilig magdurdilin siya pa no bata niya susaro mi man na maestra. Kaya kumbaga isolated cases man sa nagdurdilin sa man si sir tabag bata sinda sa kasusaro man na maestra. Para si sir may agom na. Okay. Mamay makikibalita lang tabi kami sa mga bakunadong mga teachers. Kumusta tabi? Igwana? Pira na tabi so datos kung nigo tabi ka mong kapot or kung na wala pa man kumusta po ang vaccination sa mga sektor tabi kan para tukdo? Yes, sa sector kang mga teachers and including the DepEd personnel, gabos man mo niyan po either registering na or ang iba nakapag-first dose na, ang iba nakapag-second dose na. Pero di ko lang po mataram ang updated number ng personnel sa DepEd na pabarakuna na. But we have this DepEd mobile tracker na duman po ang kada DepEd personnel. Halimbawa ako, nagpa-register na ako to avail of the vaccine under the A4 category. Nagpa-register na ako sa LGUME. Ang sunod kong gigibon is to also doon sa DepEd mobile tracker and inform
na ako nagpa-register na waiting for the vaccination. So, Ayun. igwa kami kayan, kaya lang iyan, daily kaya kayan ang update. Opo. I have to access first para mailing ko kumpara. Pero digdi po sa Bicol region, by the day, every day, nagdadagdag man po iyan. So, we can be assured na mga teacher staff, sa mga muya talaga, sa mga very interested talaga magpabakuna, they are doing their best effort naman sila na makapagpabakuna. Kaya lang, of course, hindi natin may iwasan na may iba na medyo nagduduwa-duwa pang magpabakuna. Hindi naman natin sila masisisihan. But we would like also to encourage them para dagdag protection na yan. So, sabi nga ni Kang DOH, hindi naman natin sinasabi na 100% di ka na mako-COVID or magkakaidwa ka iyan na infection. But additional layer of protection iyan. And so yan din po ang muyatang sa tuyo ng mga teachers, especially na sindaan may mga physical na engagement sa mga stakeholders and sa mga learners. And we hope na anytime kung pumayag na po ang sa tuyang presidente for a face-to-face classes, ang mga mahandle kan mga classroom, kan mga klase, mga teachers na sabi nga bakunado na. Opo. Mamay, Ayun. may hapot ko lang, partner. May Sige. dugang ko lang. Mamay, tabi, ngunyan bang taon, nagbaba ba itong bilang kan mga enrollees or masasabi mong tama lang? And ngunyan po na palalaog ang school year, ano po ang ginigibo nindo para at least kung naglangkaw man o nagbabae or kaipuhan i-maintain, ano tabi ang sa indong mga strategy? Well, oo. Sa ngunyan, Ma'am, hindi pa natin masasabi ang ang quick count because yung numbers, yung data nasa school pa. Mami, I am referring ito pong last school year. Ito pong katatapos pa lang. Last school year, yes, Opo. last school year, we hit the target. Okay. Kasi hindi natin, sabi bagay natin last school year, hindi tayo dapat mag-expect kasi nasa pandemya kita. But for the public school sa Bicol region, 1.60 over during the last school year. But last school year, we hit the target. We have 1.66 million learners na nag-enroll. So, ibig sabihin, ang Bicol region, ang learners dahil man masabi na nagbaba because of that number nga ni. Although this year sinasabi pa rin natin na nasa pandemya kita, but we hope na iyan na at least ma-maintain natin iyan na 1.66 Opo. million natin na learners. Partner, pangapuda na lang ni Ma'am May. Sa mga magurang, buda sa mga estudyante, ngunyan na nagpupuon na ang irinrolan, tabi, Ma'am May? Yes. Opo, ang mga parents mo yan, sa mga day pa po na i-inform ka na proseso kan enrollment, of course, they can always text, they can always ask fellow parents kung paano ang manera. Kung may cellphone number po kan na dating teacher, mga makipag-coordinate para po matawan ka mo kang forms or matawan ka mo kang link kang MLESF itong Modified Learner Enrollment Survey Form. Yan po ang form na fill outan para makapag-enroll ang mga aki. And pangduwa, ika-clarify lang po natin na ang DepEd po dahil nagre-require ka itong PSA birth certificate o kasi ito po since last week yung hapos sa buya. So meaning tabi yan na PSA, Ma'am May, tigre-required lang yan duman sa mga magraduar na mga estudyante or learners. Pero during enrollment, okay lang kung itong bako muna authenticated. Actually, sa policy ko niyan kang school year, applicable for this year, walang na-mention po doon na dapat required mag-submit kang PSA birth certificate. So, ang yaon po doon sa guidelines kung walang PSA birth certificate, ang birth certificate coming from the local civil register, pwede na po iyan. Kung wala po kayan, pwede rin ang baptismal certificate. Kung wala pang baptismal certificate, pwede run by certification provided ilaabtuman ang kompleto at tamang informasyon about sa learner. Meaning ang pangalan, tama, may birthday, may edad, may pangalan ka ng age. So, yun po ang i-attach duman sa
Modified Learners Enrollment Survey Form. And ang saro pa, ining birth certificate po, day manimipigi i-require sa gabos na learners. So, mali po itong informasyon na every year magtatauning birth certificate. No, ang birth certificate po, hinahagad na sa mga kinder, mga grade 1, mga grade 7, and sa mga grade 11. Opo. Sa mga new entrants sa grade level. So, ita po papahirapan ang parents and learners na mag-provide kayo ng mga dokumento na init para lang maka-enroll. Ang kaikuhan lang, itong na mga na-mentionar ko, pero kung iguang PSEO, that's okay, that's good, pwedeng i-attach naman. Pero kung wala, okay, ulit the birth certificate coming from the local registrar, baptismal certificate, o barangay certification. So malinaw yan, partner, Opo, na yan. naitig Opo. panipisilan mo yan ang mga enrollees para lang maka-enroll, partner. Tama. So, tama yan, Ma'am May. At least, naipaliwanag ta sa tuyang mga magurang, asin sa mga estudyante, na nga bako ito maging ulang para sa inda na gusto makapag padagos kan pagklase mo niya na school year. Ma'am May, salamat tabi. Naputol si Ma'am May, partner. Okay na yun. Pero at least maliwanag iyan para sa tuya, partner. Kung rin ma-start ang klasihan, yung man iyan hanggang nuwarin ang katapusan pag-enroll. kan enrollment. Ma'am May, maraming salamat tabi, Ma'am May, sa imo tabing panahon asin oras. Mabuhay tabi ang Department of Education, Bicol. Welcome and salamat din po, Ama and Sir Joshua. Salamat din po sa oportunidad din na makapagiras kami kay updates and information. Sige po, maraming salamat, Ma'am May. Asin, pakisabi na lang kay Director Sadsad, salamat din tabi. Thank you so much, Opo, salamat. Ma'am May. Alright, Ayan. partner. At least, klarado mga tugang, nagpuna po sa enrollment kasudma. Sundo yan September 13. Ang first day of class, September 13. Pero kung day ka mo makaabot, pwede pa man yan hanggang primerong simana kan Ayan, may Oktubre. pigapod sinda partner na konsiderasyon. Ang Brigada Eskwela hanggang Mga September late 13 enrollees. man pwede mag-schedule. Mag-eskwela man girari ka mo. Maski According na kay nga Ma'am May, partner, na-hit sa target kan mga learners kan nakaaging school year. And Maski na hagad nga man giraray, ngunyan, na mahit man giraray. Medyo kakaiba kita ngunyan, nasa new normal kita. Enroll ka mo, mag-eskwela ka mo, tangaring makatapos ka mo. Bako kaulangan ang COVID-19, bako kaulangan ang pandemya. Bako na day kaulangan tatapuson. ang kapagtiusan, partner. Dahil tatapuson ang pag-eskwela ta. Sige lang, gulang ng go. Ayan, kaya Fight ka mo sana. mga ka-aksyon, pwede ka mo magpaabot kan sa indong komento, reaksyon, o mensahe, babasahon mo yan tabi. Pag sa tuyang pagbelta, partner, Oo. kumusan sa tuyang mga parantabay, ngunya na pagkahapon. Sige, ngunya na pagkahapon, partner, may manggagana man ngunya in 1,000 pesos. Sa samuyang pagbabalik, may tablet, may cash, ang tabay sana ka mo, mabalik pa ang Tabang Ora mismo. Mga pasyalan at lugar na mapapaambak ka. Mga pagkaing lasang, pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa La Cuacha Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kaya na ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container.
kay Puhan pa na maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada tubig. Importante, igual na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nido kay Puhan na maglakaw ning 10 kilometro sa baba para makakuha nin malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi o. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat arog kayan ta nautog mangilayon sa samuyang pangaturugan kay Goki. So itong maray na inuman baga ng tubig. Dahil ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman ZALDY, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Mga pasyalan at lugar na mapapaagda ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo! Partner! Maray na pagkahapon Oy! sa mga nagdadaog pa sa nangunyan. May text din eh. Nakaka-tune in pa sa na, maray na pagkahapon sa Saindo. May text digdi. Ano da? Mr. Siram, Ma'am Rems, kung hindi po tablet, pwede po cash na lang po para po sa pangpagamot ko at panggatas ng anak kong 5 years old po. Salamat. Please po. Sana matabangan ma'am po ako. Please po. Si Minda Runyo Gutierrez po ito. Ayan, Nanay Minda, pwede man tabi kung bako tablet cash. Pero magsunod po kamo sa muyang mechanics. Kasi yung tablet po is strictly for students. And ini pong cash, maski ano po ang status nindo sa buhay, pwede po kamong makabali. Panggatas Ayan. ini. Good luck tabi sa imo, Nanay Minda. Duman siya sa Duma sa Facebook cash page. prize. Aya. Sige. Sige, partner. Oy, maray na Basa pagkapon ka. mo na kay Lovely Zoy Resma Moradillo. Si Angel Mike Romero man nakatutog. Michael Monsalve pa join po ako sa raffle. Sige lang po, everybody is welcome to join. Si ano yung pag makaskason partner, si Ian Didi Diyos, Lorilian, nakatutok, Eric Barrado, maray na hapon, John Masinas, Tess Barbacano Garcia. Sige, partner. Oy. Partner, ngunya naman makakaibahan ta, ngunya na pagkahapon si Fel Ashley Borceles.
Siya ang sa tuyang tablet winner ka nakagi niya tong episode. Maray na paghahapon. Maray na hapon po. Ayan. Una ako mamundo ka. Nag-smile ka man pala. Ay, taga Saing ka, Pil. Taga Santo Domingo po. Santo Domingo, Albay. Pirang taon ka na, Pil? 21 po. May bata, may agom, balo. Wala, Grabe mo wala po. makabalo. Pwede man. Wala man po. Wala pang agom, wala pang bata. Wala po. Diniretso mo man sa balo. Pwede na naman sa may bata, may agom. Mataday ka pang bata, Pil. Sa edad mong 21 Study anyos. first po. Study first. Yan baga usually ang nagiging motto kan mga aki pa kita. Study first. Maringan ita, day ka man pigdadayo kan mga chicks duman, no? Hindi. Anong course mo? Major BS Ed po. BS Ed Major in Filipino. Bakiran nilang tabi, Pil. Saan ka nagkaklase? San Jose po. San Jose Community College. Kaklase mo sa mga nanggagana, di Ay, bako man, black, ano po sila, black D, Pero black A po ako. schoolmate. Opo. Birestado mo sinda. Opo. Ayaw. Partner. Sa madaling sabi, So kabali gusto siya, mong maging partner. maestro. Opo. Ayan. Siyempre. Maski na nga ni arong kanyan sitwasyon na medyo ibaan pag-eskwela ngunyan o ibaan mga paski pagturo ngunyan, gusto mong maging maestro. Nagtutubod Medyo ka? in, Filipino po. Nagtutubod ka sa saying na the future depends on you. Hindi naman po. Kan mga estudyante. mayapot ko lang tabi ifil, natata ang gusto nindo major Sabi in ng partner, Filipino. Fiel. Fiel. Yan. Fiel. Nata gusto nindo major in Filipino. No Mas choice madali po sa ako. kaysa major in English. Dahil ka na ma-translate. No choice po ako. No choice ka na, no choice. Hindi yun na po sinako akong course. Dahil naman po. Ibig sabihin, hindi mo man siya talaga gusto. Hindi yun na po kaya sa ano. Ano? Oo. So, iyo talaga ang inabutan mo. Pero kung Ako nga ni, pagpapapiliw ka kuta mo niyan, ano partner. gusto mo? Ako kuta partner ang Ayun na gusto po ko. itong Filipino. Ayun na Ako talaga. kuta partner ang gusto kong maging major in cosmetology. Sa buhay o sa gadan? Sa buhay siyempre. Sa mga gadan, iba ito, ade. So, ano tabi ang pagmati mo, Piel, kang naaraman mong gana ka ning tablet digdi o sa action ko? Maugmahon po. Saro po ako sa napili. Ay, lalo kang maugmang ngunyan, Ay, Piel. buksin lalo kang na. maugmang, Piel. Ayan, buksan. Masiban ka ugmaan mo ngunyan. Duro-diretso, ade. Makaskasan. Tagali kami digdi ka uron ni partner. O, naugma ka eh. Di pa po, minay ka duro-diretso. Ayan. Baka mamundo pa sa partner kung matraso kita eh. Ayun nga Kaya na. baga digdi, tabang ora mismo, tablet ora Tablet mismo. ora mismo. Ayan, kapot mo na tablet. Maugma ora Piel. mismo. Ano ang pagbati? Nakapot mo na Ay, sa bako imong naman, ginahan. bako man niya kaklase busler, mga kagrupo. Oo, schoolmate lang. Ayan. O anong masasabi mo, Piel? Maraming salamat po sa indong programa. Tas Kay Congressman Saldi ko. Saldi ko po na nasaro po ako natawan degrees na tablet na magamit ko po sa pag-eskwela. Oy, nga, Piel, balikan ko lang ito. Maski na nga ni, day ka pang bata, pero may mga kurukras ka naman sa eskwelahan. Wala talaga. Dahil talaga nagsagi sa isip mo na maanap akong babaeng magayon para dahil- maging inspirasyon. Maabot po kita dyan sa... Maabot sakana. po kita dyan. Very So, good may talaga. tamang panahon para dyan. Opo. Basta't maghintay ka lamang. Oo. Pero kayo magturugang. 5 po. 5. Anong trabaho ni papa mo, ni mama mo? So, ano po siya, housewife lang po. Si papa mo? Ay, bakong lang. Housewife. Dipisil Housewife. and housewife. Oo. Ah. Dipisil ang sarong ina na nasa laugang harong. Dahil totoo yung partner. Dahil kang Ako, day off. aram mo partner, na papag-isip-isip ko yan, dati-dati, siguro niya ako, ang mga babaeng nasa laugan harong, pasil ang buhay. Pagka kaon, day palang dipisil. Pero day Kan partner. pig-obserbaran ko si misis niya ko, mapagal palan. Kaya dapat pigtatagatawan mo Correct. talaga siya ng pagkakataon na makapag-relax. Oo, naglalaban, nagluluto, Kaya ang sarong babos. housewife yan. Housewife. Oh, si papa mo, ano trabaho? Magsasakaw pero po, nagtatrabaho po siya, caretaker po siya kang tubig duman sa may samok. Kumusta ang tubig sa Caretaker siya Indo? kan tubig. Okay Uy, lang po. mahalagang maray ang papel ni papa mo. Caretaker siya kan tubig so water supply. Opo, sa- Yugon mo ang kun abuton ba ganing kuan si ihian ni papa niya. Bakong mainom kan mga taga Santo Domingo. Kaya mahalaga ang papel ni papa mo sa Dapat Santo pirmi Domingo. maray ang pag-iisip ni Caretaker siya papa kan mo. water supply. Pero maray ang supply sa Indo, duman sa Santo Domingo. Opo, kami, di sa may samok man lang po, dagko ang kang ano. Sana all partner, di sa Legazpi. Oh. Kaya problemado kami kan tubig. Ano? So, advice mo man sa mga kapwa mo Yan, ano estudyante. ang mechanics bill? Paliwanagan mong maray lalo na sa mga taga San Jose. Paano mo man Pero dahil man ang mga taga San Jose, pero pirpikado na ang kuan eh. tanda na? Ang mechanics eh. So mga So, taga mga ibang day eskwelahan. aram. So, day patatao. Sige, paano mo Anong sila mechanics? magana? Kung gusto man po nindo Ay, syempre, gusto yan. manggana Pirmi. ng tablet,
i-follow lang po at i-like ang Action ko Center, and pag nag-live po sinda i-share nindo po at tas mag-comment po kamo kung nata po gusto ka mataon ki tablet, and mag-mention po kamo ki tulong tawo na karapat dapat man po na matawan ka ining tablet. Ayan, partner. Salamat, Piel. Maliwanag mga ka-aksyon ang naging Klarado. klarado din ang itinaong guidelines, mechanics sa Mechanics. Indo ni Piel. Mga ka-aksyon, sumuyaman dyan manggana. Arugon lang ito dahil paglingawan sa mga binanggit na mechanics ni Piel. Ay, siyempre, pagkatapos ni Piel, igwa ka na naman in babasaon partner ko niyan dahil may winner na naman kita ko niya na aldaw. Ayan, ang sa tuyang maswerteng winner ngunya na pagkaldaw dahil iba kundi si Claire Liabanes! Ayan, mga ka-aksyon. Ayan si Claire, partner. Talagang win na win kasi ang kapot niya, bandila ng Pilipinas. Claire, mag-iba ka sa kuya, mag-parkour kita. Para sa lawas din doon, partner. Parkour, ang dapat maging sport na. Baka ano ni partner? Athlete. Para maging arong kita kay Mark. Athlete gay din ni partner. Sige. Ay, weightlifting ini. Weightlifter. Mga kagrupo ini ni Heidelin. Idolin. Oo, ni Idol. Yeah. Mga ka-aksyon, ang naging mensahe ni Claire Uya. Sabi niya, maray na hapon po, Congressman Zaldy Cosin sa iba pang miyembro. Ako po si Claire Liabanes, grade 9 student at incoming grade 10. Sana po ako na po ang mapiling maggana tablet para po sa pag-eskwela namin ng kapatid ko. Please, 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 please po. Please, please. Mahirap man lang po kami at di kayang makabili ng gadget. Sumali po ako dahil nagbabaka sakali po akong manalo sa inyong programa. Sana mapili niyo po ako. Sana mapili niyo po ako. May hashtag siya, partner. Dakulang tabang na po ini para sa kuyang pagkaklase sa pagre-research, edit at iba pa. Sana mapili nyo na po akong simpleng estudyante na dakul na pangarap sa iyang pamilya. Sana mapili nyo po ako para sa pag-aaral naming magkakapatid. Lubos ako nagpapasalamat dahil kayo ang ginawang daan ng Diyos upang makatulong sa mga nangangailangan at sa lipunan. God bless and stay safe. Tama ka dyan, Claire Liabanes. Si Congressman Zaldy ko po ang bagong daan. Kami ang instrumento. Oo, si Congressman Zaldy ko ang bagong daan para magkaroon tayo ng mga tablet, kamong mga eskwela. Daan para sa panibagong buhay at Oo, pag-asa. At para sa futuro. Daan for the future. Sapagkat padaba ni Congressman Zaldy kamong mga estudyanteng Bicolano, lalo na kamong nagsisikap, makapagtapos nin pag-eskwela. Ayan. Kaya Claire, congratulations! Paano yan, Ika ang ma-receive mo ni samuyang Claire? tablet winner ngayon na pagkaldaw. Alaton mo may maapod sa imong staff kan Action ko Center kung paano mo maklaim an sa imong ginanahan na brand new tablet. O, partner, nag-message na giraray si Aimee. Ano na? Good PM, Mr. Siram and Ma'am Rems. Present Good po PM mi po. dito, Taplakon. Naghalat po ako kan text nyo kung kailan kayo punta. Dahil man na problema kung 20 kamo or 30 kamo magdigdi. Preparado na po ako sa mga manok, na adobadong manok, na paborito ninyo sa taba, pati naman dulsing pili. Wow! Sige, mapasyar kami dyan. Cynthia Malate Barkin, hi! Sinina Really Mural, nakatutok man partner, Bombase de Leon, Gracia. Mark Paul Red. Ano ni? Ayan Di Dios Lurilla. Joanna, nakatutok din. Jocelyn Mindina. Michael Monsalve, Mark Paul Red, Jonna Marie Adra, hoping po na sana manalo po ako pandagdag po pang araw-araw. Ayan! Sa samuyang pagbabalik, may manggagana maningkas, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang Tabang Ora Mismo! Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Bibida ko lahat yan dito sa Laguatia Provincia. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV.
Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula ng sambuyan ko, mahiling na tamo kamo salamat lagi kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing, mas lalo kami maigos na matawan ko sa tubig na ma-realisar, matawan, natulan para po maikot we want to focus po and we po aluminan tiga vision. Ang presenting sitwasyon mikmunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman ZALDY ko sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman ZALDY ko, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman ZALDY ko sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat ZALDY ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Mga pasyalan at lugar na mapapaabdak ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwentong sa Bicol nyo lang makikita.
Probinsya. Your one-stop magazine show for everything Bicolano. Serving soon sa Action Ko Online TV. Nagbabalik ang Tabang Ora Mismo. Ayan, partner ko yan. May magagana ko yan ng 1,000 pesos. Ay! Hello! Ay! Hello, tabi sa mga nakantabay ko yan, sa mga nag-aabang partner. Maray na paghahapon. Oy, partner, pag-araw kayo ding tarawanan na kan kasbad lamang may mag-request naman ng video call. Ayan, partner. Pero basa mo, nakita nin mga comments. Oy, kumusta pala na ang video call din doon ni Chabasyon? Si Chabasyon, makulit doon si Chabasyon, pero mawag mo sa kaulay. Chabasyon, video call ka daw tabi. Ilingon tayong ibos na pigigay mo mo dyan. Ayan, sabi ni partner ni Donna May Solis. Solis ba yan eh? Soli. Kambala. Ayan. Magandang hapon po kaninyo ngamin. Ngamin. Nga. Ngamin. Magandang hapon po kaninyo ngamin. Oo. Okay. Lalong-lalo na po sa mabuot asin matinabang na congressman kan ako Bicol Partylist. Alright, Jessie Miraflor. Action ko Santar, maray na hapon man po. Ian Di Diyos Lorilla. Magatulang dila ako, partner. Ha? Magatulang dila ako. Ipakagaw ta. May nagkakaramdom sa kuya. Gatul. Ayan, Donna May, happy listening. Josie Lee. Si Eric Barado, partner, nakatutok Ba't man. man partner nang unto kaki medyo bako ng labas na sira? Bicol Express, partner. Bicol Ayan. Express. Si Carmen Buatis, nakantabay man partner as nag-aabang na manggana man siya partner ni 1,000 pesos. Sige. Si G Bayaban Behrano, nakatutok man. Oy, gana ka na, G. Sabi ba kang iba, ano yan? Sa iba naman. Pero dahil man, may chance pa din. Kasi Fight sana, siyempre, G. fight sana. Si Net Santa Cruz, nakatutok man Si partner. Lambert Burhangani, ay nasu mga tula mo naman dyan, Lambert. Ayan, may tula partner si Lambert Digdi. Sige. Basa. Ang sabi ni Lambert, Mm. ayan, may pinadara ito partner. Sabi niya, wala wigo ni partner, oh. Buhay mahirap ang title partner kan tula ni Lambert. Sabi niya, hindi natin maikaila ang kahirapan sa mundo dahil populasyon patuloy pa ring lumalago. Edukasyon hindi maibagay sa mga tao, kaya karamihan lahat mga problemado. Kung ating susuriin sa talaan ng mga kahirapan, sa sobrang populasyong ito, ang number 1 na dahilan. Kaya naman hindi makaahon ang mga karamihan at di naaabot ang kanilang kahilingan. Subalit lahat ng ito pwede nating malagpasan. Basta kung anong meron, pwede nyong pagtiyagaan. Marangal na trabaho, pwede nyong pasukan para makaahon kayo sa kahirapan. Karamihan sa lahat nagsimula dito. Ibinilang ko na Saan? dito. Okay. Ibinilang ko na pati pamilya ko. Ibig sabihin, partner, sa mga tios na Bicolano, mga Pilipino, lahat ng pagsubok dumaan din sa buhay ko. Subalit lahat ng ito'y nasolusyonan ko. Sipag at tiyaga ang dapat mong kailangan. Uy, squad yan, sipag at tiyaga. Para pamilya mo makaahon sa kahirapan. Palakasin palalo ang iyong kasipagan at para matugunan na ang iyong mga kahilingan. Huwag ding kalimutan magpasalamat sa Panginoon sa mga biyaya'y sa iyo'y itinugon. At dyan lagi siya para tayo'y makaahon, kailanman puso't damdamin niya sa atin nakatuon. Ibig sabihin ni partner, May kulang siya. ano? May kulang siya. Ano? Binanggit niya na susipag at tiyaga, dapat idinagdag niya na sudagat ng basura. Diba? Tapos, digri kita. Iba ito partner, ika talaga. Maraynal daw po, Sir, paano po sumali sa Action Ko Center? Maintra po ako para sa maintenance kan aki ko. Sige. Si Maintra Marisa siya. Andes. Ayan. Gusto niya makabakal. Sige, Okay. Marisa Andes. So, ang mechanics dyan, kasi bako ka duman pwede sa mga estudyante, digdi ka sa cash prize. Sige, i-like mo sa mo yung official Facebook page, tapos mag-comment ka kung nata kinakaipuan mong manggana. Dahil paglingawan, ibugtakan sa imong telephone number para at least pag burulutan niya, duman sa imong numero, maapudan mi ka. Asin, magtag ka din in FB friends, the more, the better. Tapos i-share sa mo yung live episode. O, di pa, may nagdigdi na po si Ma'am Remy sa Harong. Mabalik ako sa agadarahong ko sa mga requirements. Ayan, sa dinagaan. So, kasuhapon yan, partner, na nagbisita digdata. So, agum niya, iguaning diferensya sa mata, kaya di naman tatulos, partner. Okay? Idol Joshua, Ma'am Rem, sana mapili man ako sa programa nyo. Nakatutok po ako.
pang maintenance pag-aaral dalawa kong anak pa rin niya, senior high. O, sige, Ayan, mag-entra sabi ka mo lang, ni ha? Ma'am Remy, sana makasama po ako sa raffle. Brian Bulawan, ma'am. Maray na hapon si Ram. Ayan, Sige po. ah. Good luck sa mga nagmamawot manggananin. 1,000 pesos ngunya na pagkahapon. Alright, ready na. Madam! Ready na, partner. Mapili naman kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner ngunyan, 1,000 pesos. May wagang garapon. Pigaanap mo dyan, partner. May wagang garapon. May wagang gapon. Garapon. Pasok. Gapunan, may wagang garapon. Ayan, tugtugan tabi si Maki Balabis. Yan. Pwede man ini mag-parkour. Sige, ikot mo ang Ayan. Ilamsan na talaga. Dahil mo aram, partner, dahil mo nahapot. Kan panahon, si Maki, saro yan sa mga matitinding dancer. Nag-ano yan? Adonis. Yeah. Gusto mo sabihin, customer ka naman? Dahil man, partner. Saro ko sa mga fans yan. Ay, kapalan itong pigsasabi ka ito, partner. Kung Na? hatagahanga ka ni Maki, na dati siyang... Adonis. gusto sabihin, ikakaitiso na kasirip na may nagchismis sa kuya. Uy, si partner mo ba ngayon? Dati ba ngayong matrona? Grabe man. Ako sa nag-aanap customer para sa iya. Pero ang aram ko, partner, ika ang mamasang. Coordinator? Aram ko, ika ang inot na customer ni Maki. Ha? Ika. Ayo, kang grupo pa kami narakuan. Kang Batista Partylist. Bako. Kang mga B. Mga B. Basaan na B. Dingbas siya, Partylist. Ayan, numero. 0963 714 5006. 5006. Siya si Rochelle Banalnal. Rochelle Banalnal. Banalnal. Ayan, Rochelle Banalnal. Kung nadadawag mo tabi sa imong pangaran, simbagon mo ang telepono. Ayan, partner, nagri-ring Sige. na. Hello! Hello po. Hello? Hello. Is it me you're looking? Ano pigigibo mo niyan? Ay, may poor papalan. Kanta ito, partner. Ano pigigibo mo niyan? Yan po ako sa Haron. Nag-ano ka? Money for me. Good luck to you, partner. Nag-ano? Nag-iiling live pang Tabang Ora Mismo. Uy. Nag-iiling kang live ka Tabang Ora Mismo. Kaysa yan programa. Sa action ko po. Sabi, totoo yan tabi na mga makakanos so nagpo-programa duman sa live ka Oo, Tabang tas Ora Mismo. matataba. Mga gwapa sa tapos magayon po. Di sala si Christmas na nakabot sa Chismis kuya. na kanto sa imo. Totoo ba, tabi, na iniyan na programang tigdadalan mo talagang nakakatabang? Iyo po, ma'am. Oo, taga-sain ka? Taga-Lagundi po, ma'am. Lagundi kan rapo-rapo? Opo. Uy, taga-Lagundi kan Taginom mo yan, rapo-rapo. partner. Taginom mo yan kan may mga sipon, Obo, Lagundi. Lagundi. Oo. Oo. Kumusta man tabi Gulbing, dyan? gulbing Lagundi dyan sa Indo? Igwaman po. Pero, po, sir, yaon po ako hunyalit sa Legazpi. Yaw ka kunyan sa Legazpi. Taga-Lagundi siya, pero pero nasa taga-Lagundi Legazpi ka talaga. Sain ka kunyan sa Legazpi? Yaon po ako hunyalit sa Washington. Nag-ano ka dyan sa Sa Washington? barangay. Aber daw, kung talagang yaong ka digdi sa Legazpi, dumalagan ka daw digdi ko niya, tawan mo ikaning 5 minutos. Nag-ulog siya. Nag-ano ka dyan sa Washington? Yaon po ako rin niya nag-online class kay ako. Nag-online class. So meaning to say, estudyante ka patabi, Rochelle Banalnal. Opo, estudyante Pirang po taon ka na, Rochelle Banalnal? 33 po ako, sir. 33 years old. May bata na? May agong na po ako. Ayan. may agom Oy, na. ibig sabihin daw, may agom na partner. Nagkaklase Nagpapadagos pa. kang pagklase. Rochelle! Piraman sa imong aki na? 4 na po, sir. 4 na. Apat. Ano ang sa imong kurso? B.Ed po, Bachelor of Elementary Education po. Major in? Elementary po. Yan. Major in? Elementary. Sa elementary po, wala po mas. B.Ed wala siya. siya. General siya. B.Ed po. Okay, general education. Okay, tabi Rochelle, banalbal, ikatabihan sa muyang 1,000 pesos. Winner! Munya na pagkaldaw. Congratulations! Thank you po. Ayan, ano ang Regalo mensahe mo? yan sa imo ni Congressman Zaldy ko kan Ako Bicol Partylist.
Ako po, salamat po. Anong masasabi mo kay Congressman Zaldy ko? Maraming salamat po kay Representative Saldi ko sa tabang na hindi. Wala akong pwede tabang sa Ayan! Congratulations, Rochelle! Alaton mo may maapod sa imong staff kan Action ko Center kung paano mo maklaim an sa imong 1,000 pesos. Pesos! Thank Congrats! you. Thank you Bye-bye! po. O anong mechanics Bye-bye pala, po. partner? Anong mechanics para manggana man ng Oy, cash sa ba? mga day pa dyan nakakaaram kung ano ang mechanics kung paano man manggana nin cash. Simple lang, ang gibuhon nindo, pasiring ka mo sa Facebook page kan Action ko Center. I-click nindo itong like. Or follow. Then, mag-comment ka mo sa muyang live episode kung nata kinakaipuan nindong manggana. Tay paglingawan, ibugtak ang sa indong telephone number asin magtag ning FB friends. Tapos, i-share ang sa muyang live episode. That's all. Duman naman po sa may mga problema kung may mga chismosa da dyan. Nabasa ko sa post ni partner. Kung sa may mga reklamo ka chismosa. mo laban sa mga chismosa nindong kapitbahay. May problema ka mo sa Sa mga- indong kapitan. Yan, sa official indong kan mga barangay. ahinsas di gobyerno. Dahil ka mo pigasi kaso. May mga nang api sa indo na opisyal kan gobyerno. May Tama. problema ka mo legal, medical, love life, pamilya. Anong dapat gibuhon, partner? Ayan, ireklamo digdi sa Tabang Ora Mismo. Pasiring ka mo digdi sa Action ko Center. Yaon digdi sa mo yung mga higos na staff. Aakomodaran ka mo asin tatabangan ka mo asin gigiyahan ka mo. So dahil man makadigdi, yaon tabian sa muyang FB page, mag-comment ka mo duman, ipadaraan sa indong mga mensahe, komento or reaksyon kung natatabi kinakaipuhan nindo nin tabang. Ayan, dahil po ang kamautan ni Congressman Zaldy ko, ang representante tang mga Bicolano, kan ako Bicol Partylist, na may bulawan na puso, nakamupong mga kababayan na Bicolano maalalayan, maayudahan, matabangan, sa abot kan makakaya kan ako Bicol Partylist, kan Action ko Center, and of course, ni Congressman Zaldy ko. Ayan mga ka-action, partner! Oh! Inabot na kita kan oras ng aning kita nga paramiantras na magpaarang. Salamat tabi sa mga nagantabay, sa mga nagdarangog. Salamat. Asin siyempre partner sa mga pag-iriba niya to digdi sa laog. Asin sa luwa, salamat tabi isa sa indo. Kami an sa indog nakairiba dengi ba? Remy Araneta Mendones and Ma Salvador kan Bicolanja. Ako man po tabian sa indong amigo, Mr. Siram ng Bicolandia. Salamat kan sa indong pagantabay, mapasatuyaan si Ram. God bless and mabuhay! Maray na pagkahapon mga ka-action. Asin, salamat!